kinumpirma ng PNP na natuklasan ang mga buto ng babae sa sitio Pulang Lupa, Barangay Santa Lourdes sa tabi ng mga naiwang gamit ni Jowelin Galieno. Ito ay matapos makumpirma ang lokasyon ng dalaga at makita ang mga ID at gamit nito sa lugar kung saan natuklasan ang mga kalansay. Unang-una, isang sospek sa pananaksak ang nahuli ng mga otoridad sa barangay Santa Lourdes. nitong Sabado ay nakapagbigay ng impormasyon kung saan makikita ang kalansay ng isang tao. Nagtungo ang mga otoridad sa lokasyon kung saan natuklasan kaagad ang mga buto ng isang babae upang kumpirmahin ang impormasyon. Isa sa alang-alang na ngayon ng Police Station 2 na sarado na ang kaso sa paghahanap kay Jubilin Galieno na 22 anyos. Mahigit dalawang linggo na nang hinahanap ng mga mahal sa buhay at Task Force Jovilin ang dalaga matapos itong iulat na nawawala noong August 5, 2022. Ayon sa Police Major Noel Manalo, Station Commander ng PS2, pagnanasa ang nag-udyok sa dalawang sospek nagawin ang krimen at patayin ang dalaga. May nakarinig umano sa kanilang dalawa na nagpaplano ng malagim na plano para sa dalaga na mordan amantago. Tumambad sa otoridad ang kalansay sa purok-pulang lupa, Puerto Princesa, matapos ituro ng sospek. Kaugnay nito, kinumpirma ng ina ni Jobilin sa Police Station 2 na nakita ang kanyang anak na ID at iba pang kagamitan. Ilang hakbang lang ang layo mula sa kung nasaan nakuha ang mga kalansay. Sa kabila ng pagluluksa, nais ng pamilya na isa ilalim sa DNA test ang mga labi. Isang netizens naman ang nag patungkol sa pangyayaring ito pumunta uli ako sa Robinson's Palawan kanina para bumili ng mga gamit sa National Bookstore. Nalulungkot pa rin tayo dahil breaking news dito sa Perto na ang nawawalan nating kababayan na si Jobiling Galieno ay patay na raw at nakita ang kanyang mga bungo at mga gamit sa talahiban malapit sa kanilang lugar o tirahan. Una, naapektuhan ng Robinson dahil sa mga haka-haka at urban legend ng taong ahas pero kanina umikot ako doon at marami na rin namimili. Kailangan nating suportahan ang mga negosyo dito sa puerto dahil nakakatulong ito sa ekonomiya natin. Pangalawa, ang pagpatay di umano kay Jovelin ay maraming tanong sa ating mga kababayan kung bakit ganon ang status ng bungo o mga buto na tila tuyong-tuyo na. Ayon sa sipultorero torero dito, nasanay sa pagkilatis ng mga bungo sa sementeryo ay matagal ng patay kapag tuyong-tuyo na. Ganon din ang mga pananaw ng ibang eksperto. Pasalamat pa rin tayo sa pulisya at mga investigador dahil nagsisikap silang masolve ang kasong ito pero kailangan pa nating hintayin ang DNA test at odontological result kung kay Jobilin nga ang mga labi na ito para sa final result ng kanilang investigasyon bago ito i-deklarang case close. Mas gusto natin na buhay pa sana si Jobilin pero kung siya talaga ito, tanggapin na lang natin at parusahan ng mga gumawa nito sa kanya.